lisod sa butang ng mga inane. Muanan drama to, eh. Di ba gudanan ako? Mata ng ko. Sakit kasi pag-lawis ko yung ako sakit. Ayun na nga, ako dali yun, kaya mag-on. Nagsasugod. Sama na. Good morning, good morning. What's up everyone? So in this video, I will be showing you my day on video. Q&A portion. Q&A. Unprepared. Basta. Hi guys, so sa karon kibali mag-video ko sa Stop it. Get some help. Sito na makeup. Tutorial. Tutorial. 1,000 years later. Hi guys, so today I will be attending a party / a moving up and graduation ceremony. Since diba pag may mga party, kinahanglan yun na dapat gwapata. So, unsahay, feeling nato na mahal kibali magpa-makeup, pero actually, kinahanglan tag mga expert para magpagwapa sa ato. Kaya kanang pag-makeup, talent na siya. Marami tawag sila o kanang mga painter. So, join me in my day. Mag-makeup siya sa ato, maggusto ko mag-question sa iya ha. So this is a spontaneous Q&A portion. So wala na siya kabalo sa mga questions na pangatang. Isawan ko. Bahala na siya. Sige na, kaikuan na rin siya. On the go man siya. Ang akong pinakaw na napangatang sa iyo. By the way, this is Miss Shane Montefalcon. She is Miss Shane Montefalcon. So, kung wala mo kaila sa iyaha o sa mga nakaila na sa iyaha, kapalo ko na daghan mo og mga positive mga comments sa iyaha, positive review, kay kapalo ko na wapa mga Wapo. atin mga gwapo. Oo, kaya kami ko kasi, di ba, ko ayaw ko pageant sa name ko ba Mr. and Miss Queen ko. Naka-answer siya. So, akong pangutan sa mula kung ito nag-start. So, my question is, what age did you start doing this pag-makeup? Nag-start ko ni Pisa akong pagaling. When I was 16 na ako sa high school. 16 years old ka, and you are right now, ilan edad? 18. 18 ang habang. 22? Uy, ginuwi ka bata pa na ako. Pila naman? 20 na. 20 na ba? Oo. Pero 20 mo to last year. Ay, gusto mo dyan. Namatala ko sa'yo makita last year 20. So, pila na ka years nag-makeup? Dugay ay nag-start ko sa kan 16 sa ako pagalingon. Tapos mga 18 yata diyan ako 5 years na ko. Pero quiet to, nag-prep ako na professional lang ka. Makeup artist ga, pa-extra ako, nag-beginner pa, assist sa mga mga Patikan. oo, patikan. So, di bali, assistant pa ka nag-start. Tapos, ati sir, di bali ka na lang ikaw nag-karoon. Pero nakot kayo mga assistant sa di bali mo ikaw sa lang. Ako ni oo. So, yun sa food mo pag-start pag-makeup na ba kayo po ang daan, mga makeup kit, nagpalit ba ka? Wala. Sa ang pinakaunang yung lipstick, ang pila yung Kaya yun ako lipstick. ako. Nag-start ko lagi na high school, tapos ako galingon dyan, pambugani. Tapos na ako'y eyebrow, tapos lipstick, tapos na ako'y gamay na tag 150 gani sa Unicity sa dyan. Color gani na po an. Masyado. Partial. At that time, bay na lang sa kaya sa top at before. Tapos bay na ako an, hindi ko sa clear pero ito nga. So nibulong ko ako lang gauge, pinibayad ko doon ako. Wala ko lamang, kaya ako nagdila. Sige go ang snack. Ano Bob, tagalan sa kilay, pinagalan pa nila, sa ako to ka na income, ako sa mga 20 to plus, tapos sa kilometer box, divide na to, na gawin ba na parang 1,000, Oo. sa 1,000 na to, baka nagkakaroon na ako na Pwede mo siguro mas yan. mamuksa, di mo. Sabi ko.
kaya ang kuan man, ang pila, ang imong fee. Unsa man pud imong pag-base ibali sa fee ibali nimo? Kasi lagi kay standard na fee or Oo, na Jud. Standard na ko na pinalay. Ako na tanan, earrings, so sa anak ba? okay. Ang schedule yung si Nana Sunday? ibali, na Oo. imong standard fee. Depende ibali kung unsa ang iyang i-avail na services. Oo. So kung make-up ra lahi ang imong fee Oo. ana, kung kuan hairdo and make-up like that, kung with True. including sa mga earrings, contact lens, True. so kung ba't sa ganun ko pa make-up, wala ko ba kanina ko mahigit lang. To my viewers, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos and updates. See you in my next videos. Bye!